Dalawa? Ay, hindi ko lang alam kung pwede. Kasi minsan nag-checkpoint sila dun sa kwan eh. Mahigpit din naman mo. Oo. Saka makwan. Tutubos pa ako, babalik dito, layo. Babalik pa dito, ang layo. Bali, kasya naman dito. Nagkakasya kasi Yo, what's up? Good morning mga kalabarkada na. So, ngayong umaga pala ay may pupuntahan pala tayo. Bali, papasyal natin sila Ate Melo sila Macdo dun sa Bulinaw kasi hindi pa sila nakakapunta ng Bulinaw. So ilang beses na rin silang pumunta ng Anda pero sa Bulinaw hindi pa sila nakakarating kahit na minsan, kaya papasyal natin sila pati si Selly. So kahapon pala galing tayo ng Tundol, no? So nag-enjoy yung mga bata, pero ngayon pasyal na lang, wala nang ligo-ligo. negro na eh. Para hindi na sila masyadong mapagod kasi alis sila bukas umaga. Bukas ng umaga. Para hindi na sila mapagod. Bali nagre-ready lang sila tapos mamaya aalis na rin tayo. Yung oras pala natin ay 9:50. Gamit yung Pajero. Ha? Gamit yung Pajero mo. Ay, Raptor ang tawag dyan. Raptor. Oo, Raptor yan. Raptor talagang pangalan yan. Raptor na pula. Raptor na pula. Yun. Ito yung gamit natin, si Raptor. Pinangalanan na, Raptor na pula. Alright mga kalabarkada na, so mamaya ay kita-kita tayo sa biyahe. Gagamitin pala ni Silly yung kanyang limited edition na Click 160. Halimaw yan, halimaw. Lakas nyan. Napatakbo mo na yun ng isang daan mo ikot. Kaso ako na kinakabahan din. Kinakabahan na rin. Mga ilan yung nakakuha mo din? Pinakamataas mo? Nagwa 120 plus na ako dyan. 120 plus? Oh? Pero pwede pang ibabad, kaya lang ano, parang mahirap. konti pagkakamali mo, Oo. wala ka na dito. Ito nga nung nakaraan, bababa, medyo nakabirit ako. Di siyempre nakatutok ako sa kwan, sa daan. Hindi ko napansin, nasa 120 na pala, biglang balik throttle eh. Nabang din. Pag maano ng pate, no? So mamaya kita-kits na lang tayo sa daan mga kalabarkada na. At yung pupuntahan pala natin sa Bulinaw ay yung simbahan, Arco at yung Old Rock. So yun ang pupuntahan natin. So kita-kits tayo mamaya, update tayo mamaya. Mag-rest kita eh. Diretso mo na be, doon mo para ano. Hindi, kuhan, i-video mo lang. Okay na to eh.
Barkada, no? So nandito tayo ngayon sa Arco ng Bulinaw. So first destination pala natin to, para makapagpa-picture din sila. Kasama natin si Macdo, si Selly, si Ate Melo, si Mrs. Yung mga bata. Malapit. Kaya nga, habang lumalapit, layong lumalayo. Alright. Ang luwag mo. Ano ka mga iba? Pwede rin magpa-picture dyan o mamaya magpapagkaalis natin. Pwede ka umakyat doon sa taas eh. Pwede umakyat dito sa taas. Ano, ang dami-dami. Doon na din sa Punta mo na sa information. doon nga sa loob yun. Doon ka. Parking lang ako, boss. Dito na tayo magpa-park. Hindi, doon sa baba. Doon pa sa baba. Hindi. Mamaya paparking natin yung sasakyan doon. Alright. So nakarating din tayo mga kalabarkada sa Old Rock. Pangalawang punta namin dito sa Old Rock na. At punta muna tayo dito sa may information. Lima ba tayo? 1, 2. Yung mga bata wala pang bayad. 4 to 11 po yung may bayad, sir. 3 years old below lang po yung libre. Limang limang adult, tas 2 bata. May baby. Free naman po ang 3 years old below. So yung dalawang kid po, ilang taon na ma'am? 4 to 11 po sila. Ilang taon na ba? Sila. Siya? Ikaw lang. Parang nasa parang kunyata 4 parang gano'n. 4 o 5. Yun. So, So dalawang kids ma'am. Viewing lang ito na ma'am, no? Gagamit po ba ng cottage? Hindi na po. Hindi na to. 310 ma'am. Name niyo po. Sandy, Kaakboy. Taga saan po? Dito lang ulit. Saan sa Bulinaw ma'am? Liwaliw. Possible na may maligo ng pool, balik na lang dito for the additional. Pag halimbawa po, kasi may bata dun sa dagat. Maligo sa dagat ma'am. Oo. Kasama to ma'am sa pagligo sa dagat. Yung entrance po. okay. Yung mga cottages lang po yung iba yung charges. Pwede silang maliga. Sa dagat po. Dagat, 310 ma'am. Ay, clean. Sa pool lang po yung iba and then sa cottage po lang may charges ma'am. Okay Balik na na lang po kami kung halimbawa gusto nilang magkatid. Yes ma'am. Pakita nyo na lang po muna sa guide sa harapan ma'am bago na lang po. Salamat pa. Thank you po. Ayun o, ayun ang dagat. Ibaba mo na lang kami doon. Saan tayo? Dito na. Diyan mo na lang yan. Ibaba. Ayun yung floating. Ha? Yun yung floating cottage pala, oh. Alright. Ay, yung kwarto ng ganyan, te. Pang family ano lang yun oh. Family lang yun. Ay, malaki pa yan, te. Doon pa yan sa Nakarating din. luwag dito. Itong yung ating kamag-anak natin. Second kasi na. All Rock. Di ba pwede mo pakilalang kamag-anak tayo? Kaso nga lang, siyempre, ano naman sa mga kita. Hindi ba pwede? Sige na. Alright mga kalabarkada, no? So karating din kami dito sa Old Rock. Saan ba yung pinunta natin nun, be? Doon? Walang masulungan? Wala. Doon sa dulo. Doon sa silong sa bato. Oh. Mababaw lang din yung dagat dito eh. So ito pala yung Old Rock mga kalabarkada, no? So dito tayo sa Bulinaw.
At dito natin dinala yung mga pinsan ni Mrs. Para naman makita nila itong Bulinaw. Dahil ilang beses na rin kasi silang umuwi ng Anda, tapos ni minsan hindi pa sila nakarating dito sa Bulinaw, no? Kaya dito sana kahapon dito sana yung pupuntahan namin, kaso ang sabi nila malayo. Kaya tundol na lang yung pinuntahan doon na lang sa Anda. At pangalawang beses pala, pangalawang beses na namin napuntahan ni Mrs. to. Kaya kami nang nag-recommend ng Old Rock. Sarap naman dito. Ay, sa wakas, kahanap din ng silong. Bibutin nyo kayo hanggang mamaya. Parang sulit yung 50 pesos na viewing. Kat kayo dun sa Para mapuntahan nyo lahat. Ayan, si Shea, gusto na talaga maligo eh. Kasi yun nga talaga yung pinuntahan niya dito sa Bulinaw, dito sa Pangasinan, ang mag-swimming. Tama nga naman, be, yun ang pakay niya, yun ang gagawin niya, di ba? All rock. Yung ganda oh. may ganyan tayo. Yun nga yung halaman doon. Kaya nga sabi ko sa'yo parang minin. Ganda oh. Kaso ang pangit lang kasi nung pinagtaniman natin. Dami kong mamanahin dito. Hulaan kita. Ayun, picture pala kayo dyan oh. Sili, dino? Sila lang mahilig Mainit. sa picture. Ay. Ako, sa iutang ka na lang, minimemorize. Sabi natin, swap muna na natin, ano. Oo nga eh, parang museum din ang dating. Ganda dito yung process ng luto. Diba? Gusto ko mag-driving ka. Be, bigyan mo ako 200. Mama, ang Old Rock po ay ginawa ng tour guide. So, picture kayo dito oh. Yun. Ang oras pala natin mga kalabarkada ay wala, madilim na. Yun. May langaw pa. 11:50. Teka na siya yan. Pero malabo. Hindi ano yan, te. Liliwanag din yan pag pinanong siya. Pabiling lang kasi. Ay wow, ay wow. Oo nga. Teka lang, hindi ko naman makita eh. Old. Magkano yung sabi niya? Magkano yung bayad ng bata? Sakon? 20 lang yung mga bata. 20 lang. Oo. Tapos 50 sa mga matatanda, no? Dito sa isip bata, magkano? Sige, walang problema, boss. Oh, shout out ka muna sa vlog ko. Ay, ano po ang pangalan? Ha? Ano po ang Lover Cards po. Dabar Cards. Ah, Ano pangalan? Ay, basta Dabar Cards ang naka... Ano? Lover Cards. Ah, Dabar Cards. LA. L-A B as in Victory Dabar A-R-T-E-D-S. Cards. Ah, Ayun. sige, sir. Thank you. Ah, Ano sige. pangalan niyo, sir? Iyan lang, sir. Yan. Ah. Sige po. Salamat Sige, po. walang problema, sir. Damay tuloy. Minsan ganyan din naman ako nakikipicture din. Salamat po. Sige lang. Oh, nagpa-picture si kuya sa akin, kaso yung nangyari dito, andun na sila Ate Milo, aakyat dun sa taas. Bali ito yung pinuntahan natin na
swimming pool ng Old Rock, no. Tapos mayroon pa sa taas. Nung last na pumunta tayo, titingnan natin dito sa taas ulit kung may nagbago na ba. Kasi nung last na pumunta na tayo dito, 'di ba? Renovate pa yung ginagawa pala. Ginagawa yung ibang building. Oh wow. Tapos na pala. Ginagawa kasi yung mga na yan, oh, mga parang hotel. Parang hotel na yan, yung mga anong tawag dito? Mga kwarto, mga rooms. Tapos na, oh. Tapos titignan natin kung may nagbago dito sa taas. Titignan natin yung view. Ang ganda na naman, oh. Sige mo po. Lalo siyang gumanda, oh. Para sa ibang lugar, kamo. Nagkasa ibang bansa. Hindi na. Pumuputi. Umiikot kasi kung medyo. Kasi dahil sa reflection ng mga bato. Ang ganda nga. Kaiba, nakakatawa. Ay, ikaw, pag ginicture ang kata. Huwag na. Pag Hindi mo na ako binubola. Kung wala lang baby hawak, puro picture na yan. Kaso, nag-iiba yung ano. Ganda no, te. Ganda sa Picture mo ulit ako. Alright. Electric fan. Init daw, pero Bali, titignan natin ng mga koi. dagat. Mga koi dito. Wala na yung Ay, andyan pa sila. Mga koi. Meron na rin palang ganito dito mga kalabarkada ng koi. Saka po. Ayan o. May... Ala ko talaga crocodile na sa Akala ko ba nasa kongreso lang to? Pindot-pindutin mo lang ah. Bilis. Napindot mo na pag sinabi mo na napindot mo na. Go. Hindi ba doon? Kabila? Wait lang. Oo. Doon ba yan? Yung alin? Mga koi? Andito sila nung nakaraan. Kaso nga wala na. Meron kaya. Ibagsang yan, oh. Hindi, parang mayroon, parang may nagbabanda minsan. Ayun, yun, oh. Maliliit. Baka pag Sabado linggo, meron sila. Madalas doon sa ano. Pinunta namin sa Platinum. May tubig din pala. Ha? May tubig din. Meron nga. Ito yung bago to, no? Bago. Kasi nung pumunta kami dito, wala pa to eh. May bagong pasyalan na naman dito. Ah, swimming pool yata to? Hindi. Ay. Ah, swimming pool. Swimming pool siya. Oh, swimming pool, oh. Kahit pahiga, dito ako sa gitna. Kaso hindi siya nalinisan. Hindi siya swimming pool, B. Ay, swimming pool? Oh, swimming pool siya. Ayan. Pupunta tayo dun sa taas. Old Rock Tower. At makikita mo, yung cross na malaki na yung nakatayo pa sa bundok yun. Alright. Tapos yung ano nga rin bawal sa mga bintana. Makakit tayo dun sa taas. Boss, pinong makyat? Yun. Tara. Uy, di. Ha? Gusto ko sa taas, nag-picture ako dito sa baba. Nakasilip ako dyan. Ah, sige. Picturean kita. Alright mga kalabarkada na. So, katatapos lang namin nagtanghalian. At papanoorin natin tong bangka. Oh. Taas ng bangka dito.
Iiyak na yan. Kasi parang ano to, maraming chicks yung mga ganyan. Siyempre naman. Tignan natin kung Sabi, paano style kanya. Yung ano niya, di ba? Dahil Pugian niya. O, tingnan niyo kung saan siya gagalin. Biglang makikita mo na lang mawawala na yung bangka. Hindi mo na matatanaw. ayun, layo na diferensya na. Ay, ayun o, sili yung baklad. Ayun o, yung nasa gitna. Baklad yun. Ah, yung parang may Eh bakit yung paligid nung pinuntahan namin? Hindi pa ba ganyan? Ay, yung maraming kawayan na Oo, nakaganon yung nakatayo-tayo. Tapos Dahil may... meron doon sa may ano yung Yung nanguhuli ka na pumasok pa nga siya sa ganun eh. Yung baklad yun, Yung yung baklat, pinag... yung Ah. Yun. Pero yun, yung baklad na yun, patay yun kasi walang lambat sa loob. Kumbaga sa bagong buwan lang nila kinakon yan. Parang tinataas nila. Iyon oh. Doon